Yo, what's up mga kasingkit? Welcome back to my channel. For today's vlog, mag-reset po tayo ngayon ng panel gauge ng Honda Click 125i, which is kaka-change oil lang pero ayaw matanggal ng oil change sa panel gauge. So mga kasingkit, yung iba kasi sinaset yung panel gauge para kung halimbawa mag-change oil kayo ng 500 hanggang 6,000 na capacity nung pagsaset sa Honda Click 125i. So for today's vlog, ituturuan ko kayo kung paano mag-reset para mawala yung oil change na hindi na kayo nagpapalit nung kung ilan yung nakaset dun sa inyong panel gauge para sa pag-change oil. So mga kasingkit, samahan nyo akong turuan kayo at intro muna tayo. So yun na nga mga kasingkit, kaka-change oil lang po ng motor na to pero hindi pa rin po nawawala yung kanyang oil change. Check natin. Ayan po, nandoon pa rin yung oil change, hindi po nawawala. Ayan po. So hindi po kasi ito na set na yung isang paraan ng pagtatanggal ng oil change. Hindi po kasi na set, gawa ng pinaandar po agad tong motor. So ngayon tuturuan ko kayo kung paano i-reset siya. Mabilisan lang po, step by step. So ganito po ang gagawin nyo para mawala yung oil change na yan, kasi hindi po siya umobra dun sa ito po kasi isang paraan. Yan, pindutin nyo lang po ng sabay yung set tsaka yung select. Pag gumalaw po yan, then pindutin yung set, gagalaw po yung oras, yung time, pindutin nyo po, tapos yung minutes nya, tapos pindutin nyo pa, ayan, yan, pindutin nyo pa lang isa, yan, lalabas po yan. Isiset, pag sinet po nyo kasi yan, sinet nyo ng 2,000, yan, dapat mawala na po yan tapos pindutin nyo lang po itong set. Hindi po rin po siya nawala kasi nga po, pinaandar po itong motor na to pagkatapos mag change oil. So tuturuan ko po kayo kung paano. So i-off nyo po muna itong ignition nyo, then pindutin nyo lang po itong set bago nyo pindutin yung ignition. So ganito po, hirap mag camera nang walang nagka-camera. So yan, pero pipindutin ko na to po itong set and then bago ko i-ignition, tapos wag niyo po siyang bibitawan hangga't hindi po nawawala yung oil change. So yan po, buksan ko po muna yung makina. Huwag niyo pong bibitawan hanggat hindi po nawawala yung oil change. Ayun, nawala na po siya. So, pwede na po. So, yun, okay na po. Wala na po siya. Naalis na po. So, goods po, di ba? Goods. All goods, all goods. So, yung mga kasingkit, sa mga gusto pang matuto regarding sa Click 125i, please subscribe my channel, Kasingkit TV. Don't forget to subscribe and hit the bell button for latest update. So sa mga natuto po, subscribe na kayo para madami pa tayong mga videos, at huwag niyo po makalimutan mag-comment sa baba sa comment section. Request lang po kayo at ate pong aalamin at tulong-tulungan po nating alamin. Maraming salamat po sa oras niyo mga kasingkit.